Oragon, Camarines Sur. Ay! Saan ka? Saan ka? Ano po? Hindi mo pa alam yung bayad mo. Kasi dalawa po sa amin. One left, one right. Yan yung 200 para makita na lang yung mukha. Si Papa? Pero pag malalaki kasi yung camera, minsan 10 up, 10 down. So yun yung mga camera natin. Kanina, kung pagsasama-sama natin siya, kung pagsasama nyo yung tilt up and tilt down dito sa high angle and low angle. Shoot kayo, meron kayong 10 miyembro at lahat naman may 10 cellphones. So medyo matagal-tagal talaga siyang papalibutan niya. So mahirap din. Kung ako titingnan nyo, gusto niya akong zoom, naka-from. Ayan, so yung sasabi ko may 16:9, 1080p24. Kasi somehow, isang kwento siya na isang bansang pinapanood. Pwede kayong gumamit na, halimbawa, so kung mapapansin nyo kanina, mga halin, pero may mga nabibili na ngayon na mga lenses na external. Overheating. So may kwento ko nito mamaya, yung about sa overheating. Lalo pa pag nag-shoot ka ng 4K resolution, mabilis niyang mag-init. At meron pang nakakapag-overlay ng photo or gusto mo mag-overlay ng dalawang video na sabay, kaya niyang gawin din. Ang galing talaga nitong TikTok na to. Ay, audio. Wait lang nga, limited na daw ko ito. Eh, pa-play. Share to. Oh, ayan si Cassie. Ang saya niya kasi nakakatakbo-takbo. So, ang mobile filmmaking ay isang self-expression din na nagmula sa kagusto natin magkwento. Pero ang isang mahalaga ng bahagi rito ay ang kalayaan natin magpahayag. So, ilang beses ko lang nagamit ang talk na to at isa sa nagsabi talaga nito sa akin, kaya nagalagay dyan, may nagsabi lang sa akin, gamitin ko na yung pagkakataon kasi nandito si Sir Teddy. Sir Teddy? Ayan, so ipaglaban natin ang kalayaang ito at gamitin, kaya tara na at magkwento at ipahayag ang sariling boses na mabuti at maayos. Next. Sinasabi ko kanina na ang mobile filmmaking ay kailangan pa rin makasabay sa standard ng filmmaking. Kasi ang pinakamahalaga sa description ng mobile filmmaking ay ang filmmaking, hindi yung mobile. Mobile lang dahil sa treatment natin yon. So sa mga nagtatanong po sa napapanood yung kanina mga film na hindi ko napanood kanina, subscribe na sa Arjan Maestrebeta sa YouTube channel. At please follow me din sa Facebook. So ilang kayo dito, dapat madagdagan nyo lang ganitong likes ha. Salamat tayo. Pwede pa ako maging tanga. Sige ah, abangan ko yung pagkatanga mo.